Wah, sige, okay. One. Sige na, very good. Two. Ay, one. Ayan. Two. So, hello mga subscribers. Dito po to. Papila na yun eh. 18 ni pare? Ay, dito, 15 na. 17. Oh, 17. Oh. This is our 17th session. Dito po tayo sa Sienna, kay Ato Rosita. Chutinko. Ayan. Dabi. Rosita, Dabi, Chutinko. Ilan taon ka na tayo? 58. Siya po, 58 years old. This is our 17th session therapy. So, ang challenge niya po ay 8 set of 21 super 21. Oh, boy. Shh. Kaway. Shh. Uy. Jacob. Kaway. Hello po. Yan, yung ganyan na po. Yan. So, mapapansin niyo po yung kanyang pag-upo. Yan, yung movement. Medyo na-improve na. Yan. So, check natin kung mga subscribers, likers, yung kanyang 8 sets of Super 21, upo tayo. And then, some sort of walking. Ayan. 7. Okay, sige, very good. Okay lang? Okay lang po. 8. Medyo malaki na improvement. Ayan, sige. 8. 9. So, we have a new patient dyan sa may San Fernando. Saging. Yan, barangay Saging. Ayan. Yan. Sa atin dyan, bagong pasyente natin dyan. Ayan. Shoutout nga pala dyan sa may Saging, mga Genova family. Mabuhay kayo at God bless all of you. Ayan. 14. 15. 16. 17. 18. Okay. 19. Okay, very good. 19. Bilis na, ha? 20. Okay, 20. 21. Okay. Lakad ng konti. Po. So, challenge po natin sa kanya, Super 21 and then walking, ayan, para ma-develop yung kanyang lower extremities as well as yung kanyang lower back. Ayan, si Ato Rosita is walking now. Ayan. O, danda lang. Okay lang? Carry mo? Kaya po. Ayan. Papakatang. Oo, sige. Sige. Relax ka lang. Ayan. Very good. Ganda na ng lakad mo. Nice na, no? Parang wala lang, no? Kalma ka, relax ka lang. Ayan, relax lang. Chill. So, ikot ka dandan. Ayan. Nanikot, and then another 2 sets. Ayan. Relax ka muna. Relax ka lang. Relax. Kalma. Okay, ready? Ready. O, sige. Ready. 1, Okay. 2, Okay. 3, Mm-hmm. 4, Okay, good. 5, Mm-hmm. 6, Mm-hmm. 7, 8, 9, Lakas na, ha? 10, 11, Thank you, brother. Thank you. Ayan. 12, 13. Eh, nakapalalakad na. Ari may pahit ang 8 set na. Tapos tsaka ka lumakad. Sige. Sinakaduan na kanya na. Kaya ka pa rin. Oo, sige. 9, 10, 11, Kaya ka ba na?
Yan. 12, Mhm. 13, Mhm. 14, Kaya ba ito ba? Yan. Masyado kumala ko yan. Very good. 15, Okay. 16, Mabilis na yung ano niya. Yung movement. Ng upo tayo niya, oh. 17, Praise God. Yan. Ayan mga subscribers. Nakikita niyo po si Ate Rosita. Mabilis na yung kanyang movement ng upo tayo niya. Yan. 19, Yan. Very good. Very good. 20, Oh. 21, Hold. Relax. 2 sets for Super 21. Relax. Inhale, exhale. Relax ka lang. Sige, upo ka uli. So, sige. Tapusin mo. 1, Yan. Yan pa lang, 1. Sige. 1, For 3 sets, yan. 1, So, ito po yung 8 sets niya po for Super 21. Yan. 2, Pangatlo na yan, ha? 3, Kakayanin kaya? Pangatlo? Oo. 4, Panuami ni, after ng therapy ni. Sige, sige. 5, 6, Kakayanin kaya ng ating stock patients ang ating challenge sa kanya na 8 sets of Super 21. 7, Yan. 8, Galing. 9, 10, 11, Very good. 12, 13, Ang tanong na. Ano ba yung tanong na? 14, Ayos ka lang, te. Kaya pa? ay, pa- Tatlo pa lang yan, ha? 15, Nakarampi to? Ano? 6. Gawa na. 8 po. Pituya mo ito. Nakapito ka mo. Pituya pa? Baka pakapito ka yata ngayon po. 17, 2 taon eh. 10, Pangaluya pa ka niyan. 18, Pangatluya pa. 3 sets siya pa eh. 18, 19, Ba? 3 sets na yan, boy. 20, Oh, last one. 21, Oh, relax. Inhale, exhale. Lakad. Tuloy mo ito. Ayos lang? Oh. 4 sets. Ba? Praise God. Oh, 4 sets din. Kaya magkipay-makipay. 4 sets. Sabi mo, 4 sets. 4 set, Ayan. 4 set, Ready? Inhale, exhale. Begin. Sige. Challenge. 1, Sige. 2, Ba? 3, 4, Sabi niya niya. Praise God. 5, Oops. Sige. Balance ka muna. Ayan. Balance ka pa. Ayan. Relax ka pa. Relax. 6, So, napagod ng konti. Ayan. For 4 sets, napagod siya ng konti. Ayan. Relax ka lang. Mga madali. Relax lang. Sige. 7, So, mapapansin po natin, hindi siya umahawak sa bangko. So, ito po yung talagang sarili niyang lakas at persa. Yan, mapapansin po natin mga subscribers, likers, manunod dyan. 8, So, ito po makakatulong sa mga stroke patients po. Itong ginagawa namin na exercises. 9,
10, Okay? 4 sets yan, ha? 11, Bilis, ah. 12, 13, Mhm. Yeah. 14, 15, Ba? Ang tumatagal, lumalakas eh. Sa una pa lang, medyo nanibago siya, pero tumatagal, lumalakas na, oh. 16, 17, Yan. 18, Maganda yung Pasko mo, Ate Rosita. aha, Praise God. 18, 19, 20, Last one. yan, 21, Ito po ay 4 sets of Super 21. So, nakaka-4 set na po siya. Relax, relax ka muna. Mga pasikan, danom, saan danom? Pwede naman danom pare. Break time muna, break time. Pwede muna ni Kuya Roque yung asawa. Break time, yan. So, this is our challenge for Super 21. Kung magagawa niya yung 7 sets or more than 7 sets. Ayan po. Ready? Ready for 5 sets? ready po, ready, Okay, ready? Sige, move. 1. 1, Oh, sige po. 2, 3, 4, 5, 6, Yeah. 7, 8, Mhm. 9, Mhm. Yan po yung kanyang 5 sets for Super 21. Ayan po, parang wala lang nangyari, parang sisiw lang. Oh, siya po ay stroke patients po natin ito ah. Dati po talagang hindi makatayo, hindi makagalaw. Ngayon po, tingnan niyo po yung Super 21 niya, po tayo. So, ilan na yan? 4 sets, ne? 12, 13, 14, 14, Ba? Tama naman, malakas pa po sumigaw ah. 15, 16, Sige. 17, Mhm. 18, Mhm. 19, Last 2 or 4 sets. 20, Good. 21, Now, relax. Inhale, exhale. Napawisan ka. Ayos lang. Tubig. Ayos lang. Open ng konti. Relax mo ng konti. Kung ng power for your 5 sets. Yan na po ang kanyang 5 sets. Pwede na mag-over yan. Na-reach mo na yung 10 set niyan. So, ready? Inhale, exhale. Ready for 5 sets. Begin. Sige. 1, Okay. Tibay na ng lower extremities niya. Praise God. 2, 2, So, in this kind of activities na pinapagawa natin, we develop yung strengthening ng kanyang legs, lower back, yan, as well yung kanyang
yung kanyang resistensya. Yan. Hindi siya hinihingal. Hindi ka hinihingal ka, no? Dati hinihingal ka, no? Sige. So, kubanda natin pakiramdam mo. Sige. 4. Bilis niya na kagad tumayo. So, this is the great updated improvement ni Ate Rosita po dito po sa May Hacienda.